Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Hi guys, good morning. So today is Tuesday, ayan. April 14 na. Ayan, so ako'y kakaligo lang. Inagahan ko na maligo kasi baka mawala na naman ng tubig mamaya. Ang gagawin lang natin today is, as usual, magsistay lang tayo. Pero magpa-plan na ako ng paano namin pagagandahin naman yung celebration tomorrow kahit kami-kami lang dito sa bahay. Ayan. Yung sister-in-law ko, nakahanap siya ng mabibilhan ng balloon. So, at least kahit pa paano meron kaming konting balloon. And then, ayan, gumawa ko ng mga cake toppers. Ayan, napakita ko yun sa last vlog. Tapos, ang bala kong lutuin bukas is, yun nga, spaghetti lang. Either baka baked spaghetti or baked macaroni. Order ako ng cake sa pastry cart. Yung favorite namin na creme brulee cake. Bahala na. Isipin ko pa. Kasi ilan lang naman kami. Di naman pupunta dito yung iba naming family. As in, kami-kami lang. So, konti lang lulutuin natin para hindi masayang. Kaya yun. So, yung ginamit kong toner is from Lux Organic. Ito yung Power Glow Essence Toner. Ayan, ilang beses ko na ito napapakita sa vlog. So, ito yung ginagamit ko ngayong toner. Malalagay lang tayo ng eye serum. So, ito yung Clinic All About Eye Serum. I think napakita ko na rin to before. Sulit siya. Tapos, ang gagamitin ko ngayon, kasi itong ano ko is paubos na. Every other day ko siya. Itong Moisture Surge, tsaka itong Derma E na moisturizer. And in fairness, ginamit ko to dun sa scars ko sa braso. Nag-lighten siya talaga. Hindi nag-react yung skin. Nirecommend to ng best friend ko si Trixie. Yung ginagamit. Mag-blower lang tayo ng hair. Sa taas, nagnanap na siya. Si Pablo nandito. Nag-aantay ng merienda niya. Eh, gutom na naman niya. Pakita ko lang sa inyo yung spread ko last week kasi ang cute niya talaga. Ayan. So, ito yung planner spread ko for last week kasi Easter. Ito yung ginamit kong sticker book, sticker sheets. Yung, ano ba to? Seasonal. Ayan, no, iba-iba siya. Meron yung pang birthday, pang summer. Ayan, ito kasi meron siyang pang Easter. So, sobrang cute. Ayan, no, yun yung nagamit ko. Tapos, meron siyang fall. Tapos, meron din siyang pang New Year and Christmas. Ayan. So, ito yung ginawa kong spread. Ayan, ganyan lang ako mag-planner. Ngayon, bilang wala namang plano, walang plan ahead, ang ginagawa ko muna, tinatapos ko muna yung buong week, tapos ipiprint ko yung photos. So, parang nagiging album/scrapbook siya. So, ayan. Para na-designan ko with the photo na. Happy birthday, Choy Choy! Happy birthday! Choy Choy! Ay, busy siya. Busy na nanonood. Hi, Kuya! Hi! Hi! Say hi! Good morning na ako kanina eh. Ayan, mag-ano na tayo ng balloons. Kasi birthday ni Pancho today! Yung balloons na meron kami, ito lang. Kasi wala na kaming mahanap na supplier ng balloons. Ang theme niya ngayon is rainbow. So, nakahanap naman kami ng iba-ibang color na balloons. Dito lang kami magsiset up sa sala dahil pang picture-picture and celebration lang naman. Ayan. Oh. Kasi meron kami nito electric pump. Tingin namin nila ng birthday ko. This red. Kaya ito eh. Hindi red yan.
Hindi kaya ng masking tape. Pako ko na lang. Inisip ko nga kung isi-string na lang eh. Pwede naman kasi meron namang ano yun. May kakapit. Yes, you. Here we go, here we go. Topper na ginawa natin, tapos straw na lang yung pinangdikit. Dino ko na dito. Okay, dito ka. Hindi, dito na ako. Yummy! Bitik sa ano, tapin sa Grabe. Saya niya. Wow! I go in. Whoa, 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 whoa. Oh, don't put everything. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Ayan, so dito na namin tatapusin ang vlog. Ayan, nairaos namin ang birthday ni Pancho. Ayan sila. Chay-chay! Bye-bye! Kita, ayan o. Oh. Chay-chay! Hindi kita. Ikaw lang kita. Ayan, nairaos namin ang simpleng handa dahil kami lang naman na nasa bahay. At least nagbihis kami. Pang picture. Ayan. Thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo tong vlog na to. Thank you so much for watching. Oh, what did you say? Don't forget to subscribe. And don't forget to click the notification bell down below. Yeah. Good night. Bye. Oh, what should you do? Subscribe. I know it's alright, you're one of a kind, I'll leave you behind. And all the